Nakakita na ba kayo ng working pet? Kagaya na lamang ng isang cat employee? Meet Iki, ang adorable cat employee ng National Irrigation Administration Region 5 Office. Ayon sa pamunuan ng NIA Bicol, si Iki ay isang malambing na puspin o pusang Pinoy. Isang stray cat umano ito nang makita noong Disyembre ng nakaraang taon sa equipment area nila nang maliit pa at may sugat sa mata. Kaya umano Iki dahil sa equipment area ng ahensya natagpuan ang naturang pusa. So since dati siyang tambay dun sa equipment, kaya siya naging Iki. Kaya lang para medyo maging social at Japanese sounding siya, ginawa naming IKKI. So nagsimula lang sa paunti-unting pakain. Tapos dati ayaw niya sa tao, mailap siya masyado. Talagang tumatakbo pagka may nakikitang tao. Pero yun, sabi nga nila sa daw yung pusa, parang naaalala nila kapag merong tao na nagiging mabait sa kanila or nagpapakain sa kanila. Simula noon ay palagi na umano itong bumabalik sa opisina nila, kung saan madalas itong nagbabantay at unang bumabati sa mga empleyado at bisita ng ahensya. Kaya naman napagdesisyonan nilang gawing opisyal na empleyado ang cute na pusa na ngayon ay isang official emotional support and rodent terminator expert ng kanilang opisina. Si Iki kasi po, minsan makikita mo na lang yan sa My Day ng mga iba-ibang empleyado dito sa NIA. Minsan 'di ba parang yung nagtrabaho ka ng 8 to 5, pagod na pagod ka, tapos biglang lalabas ka ng pintuan, parang mainit yung ulo mo. Then makikita mo siya, halimbawa nakahiga, cute, bigla na lang magbabago yung boses mo. Iki! Biglang may change kaagad ng mood kapag nakakita ka. Especially siguro dun sa mga malalapit talaga yung loob nila sa mga pets. Si Iki rin ay ilang linggo ng buntis kaya't madalas siyang makikita sa opisina na natutulog at kumakain. Ngunit hindi niya pa rin nakakalimutan ang kanyang trabaho. Kinagigiliwan ng mga empleyado at bisita si Iki dahil sa kanyang binibigay na positive vibes kaya't paalala ng pamunuan sa publiko ang pagmamahal lalo na sa mga stray animals na kagaya ni Iki. Si Iki po nakuha namin ito na meron siyang damage yung isang mata niya. Kasi siguro hindi namin alam kung itinapon or whatever or sinaktan. Ang lagi naman natin sinasabi po sa kahit na anong pet pa yan, dog or cat, na kung hindi natin sila kayang mahalin, huwag na lang nating saktan. And kung pet owner ka din, you also have to be very responsible dun sa mga kapon na kinakailangan para hindi na sila dumami. Jem Garcia, CSN.